Hello po, ako po si Lester at welcome po sa aking YouTube channel Panlasang Ilocano. Ngayon po ay magluluto naman po tayo ng seafood kare-kare. At ito po ang ating mga ingredients. Sibuyas at bawang, talong, hipon, halaan, pusit, sitaw, alimasag, kangkong, peanut butter, gata, at aswete. Lalagay po tayo ng mantika sa ating kaserola. Painitin po natin. Pagkainit po, lagyan na po natin ang ating hipon. Lutuin natin siya ng konti hanggang sa mag-orange. Halo-haloin natin konti para sa gayon pantay po ang kanyang pagkaluto. Yan. Ito na po at pwede na po natin iset aside ang ating hipon. Sunod naman po natin ang pusit. Yan. Halo-halo na rin konti. Yan. Pagkaluto po, pwede na rin po natin iset aside. Tanggalin po natin. At isunod naman po natin ang ating alimasag. Ayan. Ayan. Pagkaluto po, hanguin natin. Set aside po rin natin. Sunod naman po natin ang ating halaan. Hintayin po natin siyang bumuka. Pag bumuka na, pwede na po natin siyang tanggalin. Yan. Kung wala po kayong halaan, pwede pong tahong ang pong ilagay natin. Yan, bumuka na po. At pwede na po natin tanggalin at iset aside po natin. Ayan. At isiseparate po natin ang kanilang mga sabaw. At ilagay po natin siya mamaya. Ayan. Ayan. Painitan yung kaserola, lagyan natin ng mantika. Gigisa po natin. Yan, lagyan na po natin ang ating bawang. Pagkaluto po ng bawang, sunod na po natin ang sibuyas. Ayan. Haluin po lang po natin para sa gayon hindi po masunog masyado. At ngayon lalagay na po natin ang ating gata. Pagkakulo po ng ating gata, pwede na po natin ilagay ang peanut butter.
Ang bango. Pwede na po natin isunod ang aswete. Para sa gayoy ay makulay na makulay po ang ating kare-kare. Haluin po natin. Haluin lang po. Ayan. At ilagay ko na po ang ating pinagputuan kanina na sabaw ng mga seafood. Ayun, mas lalong lumasa pa ang ating sarsa, ang ating kare-kare. Pag kumulo na po, pwede na natin ilagay ang ating mga seafood. Inuna ko po ang pusit. Sunod ko po ang alimasag. Haluin po natin sa konti. Bawon po natin sa sarsa. At pwede na po natin ilagay ang ating halaan. Sunod na po natin ang ating hipon. Haluin lang po natin konti. Saka natin pong takpan. Ayan po natin kumulo ng kunting minuto pa. Ayan, kumukulo na po. Ayan, ipapakulo po ako ng tubig para sa ating mga gulay. Ilagay ko po yung gulay. Pagkaluto po, ilagay ko po sa tubig na may yellow. At saka yun, ma-pressure po ang kanyang green at crunchy po siya. Ito po. Ayan. Ganun din po ang gagawin natin sa iba pang mga gulay. Ayan. Ito pong talong kahit hindi na po natin ilagay sa tubig na may yelo. Ayan. Ganun din po ang gagawin po natin sa ating kangkong. Pag naluto na po yung kangkong, ilagay din po natin sa tubig na may yelo. Ayan. Yan po. Luto na po ang ating kare-kare. At pwede na po natin ilagay ang ating mga gulay. Ilublob natin konti. Siyempre po, bago po natin i-serve, huwag po natin kalimutan ang bagoong alamang. Sunod na po natin ang ating sitaw. At ang kangkong. Hindi na po ako nakapaglagay ng puso ng saging kasi wala po akong mabiling puso ng saging. Mas maganda sana kung may puso ng saging. Ayan. Takpan na po natin, pakulo natin ng konti. Sa gayon magkalasa po ang ating mga gulay. At kung nagustuhan nyo po yung video na to, don't forget to subscribe. Click the notification bell at sa gayon updated po kayo sa aking video na i-upload pa. Salamat po and God bless everyone.